Napapanahong issue sa larangan ng politika, showbiz, tatalakayin, hihimayin, re-reaksyonan ng Che Guevara TV. Che Guevara TV nga po pala, isang reactor ng mga viral issue na nagaganap dito sa Pilipinas. Play naman natin to. Ito yung si Balingbing. Oh, speaking of ano rin, oh, antay ano daw, oh, ito. Ito na naman siya. Oh, karugtong nung kay Roque to, ha. Karugtong nung kay Roque. Ito yung, ito, best friend to ni Banat Bay. Banat Bay, Paging, nandiyan ka ba? Banat Bay, panoorin mo yung pag-translate ko ng English, ha. Doon sa kaso ni Attorney Tebes. Ano? Para mas maintindihan yung maigi. Hindi ako satisfied sa English ano ni Banat Bay kagabi. Ako bahala sa inyo mamaya, ha? Wala nang maisip ang anti-Marcos, anti-administration kung ano ang kanilang gagamiting paninira kay Pangulong Marcos. Paninira? Na tumulong. Bakit? Walang naging epekto yung kanilang isang linggong rally. Oh. Sa liwasang Bonifacio ng mga... Tara, ano na naman kulik nun? Ha? May kabi, ano na naman kulik nun? Ba't nadamay na naman yung prayer rally dyan? Ha? May kabi, ano ba problema mo? Ha? Ano ba problema mo? What's your problem, man? Buta na, lahat na lang eh. Ngayon si ano naman, pre-rally na naman, no? Ito, sabi niya sa title, anti-Marcos, paulit-ulit na lang ang mga sinasabi. Bakit ikaw, hindi? Baka pagsalita itong kumag na to. Akala mo naman siya, hindi siya paulit-ulit. Supporters ni Fibuloy at mga anti-Marcos supporters ni Duterte. Kaya alam ba ninyo na kanilang binubuhay na naman? Binabalik na naman yung issue ng Polvoron video? Nung una, Nanay Brent, ginawa nila yan, hindi nila naipakita kasi wala naman daw talaga. Nagtuturoan sila, sinisisi si Aimee Marcos, si Aimee Marcos daw ang dapat maglalabas niyan, hindi naman naibigay. Eh, eto na nga, ilalabas ko na eh. Eto na. So, namatay yung issue. Manahimik ka muna dyan. Silang may susungal nga lang kita eh. Kasalita ako, sabay ka ng sabay. Eto na nga, ilalabas ko na. Ha, magantay ka, may kabe. Sila nagtuturoan ako, ito, ilalabas ko na. Manood ka, Mike Abe. Comment nyo nga dyan, Mike Abe. Oo. Uy, sino yung nag-chat ng uso? Inan, si Snowdrop. Bakit? Ano daw? 1,000 daw ang palibat. Sige, 1,000 mo na. Wala daw masisira sa administration. Engot, ano pa sisirain? Puro naman sira. Wala. Oo nga naman. Tama nga naman si Ma'am Ram. Ano pa ba sisirain dun? Sirang-sira na nga eh. Ano ba sisirain namin doon? Ba't nadamay yung prayer rally? Kubol, hindi tubol. Ah, okay. Okay, safe. Hi, Mami Teresa Arong. Love you. Kami. Yan ang aking buting sponsor na si Mami Teresa Arong. Isa din sa mga na-scam ko. Okay, tuloy natin to. Nag-concentrate sila sa ibang mga paninira. O ngayon, dahil walang nangyari yung mga paninira nila, binabalik na naman. So, wala nang kredibilidad yung bitong yan. Malamang... Wait lang. Ngayon, Mike Abe, tanungin kita. Anong pakiramdam ng sinisiraan? Anong pakiramdam? Happy? Masaya ba? Mike Abe? O bakit yung sinasabi mo kay Tatay Digong at kay Pastor Apollo Cubuloy na ano, na secret deal? Oh, hindi ba paninira yung ginagawa mo? Na wala ka namang pinapakitang ebidensya? Ano, naramdaman mo ngayon? Sarap, di ba? Oy, shoutout dyan sa mga tao katulad ni Mike Abe na puro paninira, ha? Darating ang araw na kahit hindi man ako ang gumaganti sa inyo, darating at darating yung araw na babalik sa inyong lahat yan. Taga nyo yan sa bato.
Baka na ba na ho ng pagkakataon? May babalik ba ang kahapon? Apakanta tuloy ako. Si Ten. Ay, hindi pala. Mali pala. Pagdating ng panahon, pagka ikaw ang makulong, huwag kang pakasiguro na hindi ikaw ang makukulong. Kahit na mukha kang talong, putis ka pa ng talong. Okay, tama na yan. Malang yan. Mama in love kayo. Malamang ginawa na lang yan sa Green Hills na gumagawa ng mga fake video nung araw. Ano daw? Dali namang video yan. Malamang gawa-gawa na lang yan. Malamang ay ginawa na lang yan sa Green Hills. Wow! Masyadong defensive! Masyadong! Malamang, so ibig sabihin, totoo pala? So ibig sabihin, what the? So ibig sabihin, may katotohanan pala. So pwedeng-pwede ko na pala talaga to ilabas. What the? No? Oh? No? Kasi sabi niya, kung may katotohanan man, ito ay gawa-gawa lang galing sa Green Hills. Walang niya kasi niraan mo pa yung Green Hills. Uy, uy, kami! Walang niya ako na pa, pati ba naman yung Green Hills? Doon kami bumibili minsan ng mga cellphone. Doon kami bumibili lang sa... Ay, Dave, shoutout kay Dave. Doon kami nabili ng cellphone. Doon kami nabili minsan ng mga GoPro 10, mga camera, yan, mga laptop. Kung ano nung mga gadget sa... Gadget sa, nasa Green Hills ang magaganda. Tapos siniraan mo. Wala kang konsensya, Mike Abe. Napakasama mong tao. Okay, balik tayo kay Mike Abe. Visit na to si Mike Abe. Pati ba naman Green Hills, Mike Abe? Di mo pinatawad sa ka-fake newsan mo? Alam niyo, wala akong narinig na ano. Wala akong narinig din minsan na about sa Green Hills. Na may ganyan pala dyan. Oy, shoutout po sa mismong presidente or namumuno sa Green Hills. Oo, sinisiraan po kayo ni Mike Abe. Dyan po daw nang galing yung pulburon na video. Ay, naku po, kung ako po sa inyo, kinakasuhan nyo to si Mike Abe. Oh, mind condition din natin yung ano, Green Hills. Ang galing mag-mind conditioning nito, no, ni Mike Abe, no? Ang galing niya ibaliktad yung kwento. Kaya bumabaliktad na yung mukha mo eh, oh. Gumagawa ng mga fake video nung araw. Madali namang gawin yan. Para... Oh, speaking, diba kanina sinabi ko, yung video na ipapakita ko sa inyo ay hindi yun bago. Sabi ni Mike Abe, yung Green Hills, yung Green Hills daw ay gumagawa ng video nung araw. So ibig sabihin, tugma dun sa sinabi ko na... Oy, Ate GD, shoutout! Tugma dun sa sinabi ko na yung video na nakita ko ay hindi bago kundi luma. Oh my God! Oh. So ibig sabihin, tugma, di ba? Sinabi ko kanina na hindi bago yung video. May mga nasa 5 years to 3 years na po ang nakalipas. So sabi niya rito, marami pong gumagawa sa Green Hills na mga lumang video. Noon. No, na ine-edit daw. Aba. Aba na ako. Paktay tayo diha. O sabi ni Ma'am, Jay Guevara, go lang, ipagpatuloy mo lang ang pagtanggol sa ating Tatay Digong at sa katotohanan. Shoutout sa ating mga solid Duterte. Ma'am, sorry naman, ma'am. Ma'am, pag ano po, pag hindi ko po nakikita yung super chat niyo, ulitin niyo na lang.
Joke lang. Joke lang. Joke lang, joke lang, mama. Joke lang. Kumidyante, ha, ma'am. Ah, Joker, Joker. Ah, alam niyo na yan. Oh, kung meron kang video, delikado yan. Huwag kang makialam. Hindi, ma'am. Mami, easy ka lang, Mami, Mami Teresa. I can handle it. I can handle it, ha? You know? Right, right? I can handle it. Ang katinang ano ko. Natawa tali si mama. Ay, Merani Kimura, ma'am. Shoutout po. Pag hindi ko nakita, ulitin nyo na lang. Kayo na yung mag-adjust sa akin, alam nyo naman na nagre-reaction video yung tao eh. Okay, tuloy natin. Ito yung nakakalungkot sa nangyayari. Ano bang klase itong mga taong ito? Di ba kung kayo tutulong para sa ating bansa, ginhawa ang kapalit, uunlad ang lahat, mababawasan ang mahirap, gaganda ang imahe at pangalan ng bansa at mga Pilipino. Patricia, ba't siya tawa ka ng tawa? Pero pinipigil pa share, sirain nito. Ng gobyerno ito, pabagsakin ng gobyerno para kanilang iupo si Sara Duterte. Yan lang naman ang layo. Naku, naku. Wala namang ganun eh. Masyado lang kayong takot eh. May kabe, tigil-tigilan mo ako. Masyado kang takot, may kabe, napag-ahalataan ka. Siya, San Pai, shoutout po. Yan, kay Ma'am Lodi sa... Uy, inulit niya! Ay, ma'am, inulit mo nga ba? Inulit ni ma'am ano? Inulit ni ma'am daddy. Ma'am, ba't mo inulit ma'am? Nagja-joke lang ako ma'am eh. Ma'am Benny eh. Visit na yun. So ginagawa lang daw yung pulburon issue dahil po daw ay para lang daw may mapat. Oy, yun pala naman. Inulit-ulit. Patay tayo diyan. Inulit naman. Aba, mahirap pala tong biruin si Ma'am Benny. Ma'am Benny, joke lang po 'yon. Ma'am Benny, easy ka na. Tama lang po. Ako po ay marunong makontento. Marunong tama lang po. Okay lang po 'yon. Maraming salamat, Ma'am Benny. Pwede na po ba ako magsalita, Ma'am Benny? Uy, maraming salamat, Ma'am Benny, ha? Naku, yan pa! Ay, si Gide! Ay, Gide! Lagi natin jacket si Ma'am... Sam, ulit kitang uso. Oo nga, eh. Hinan-subscribe mo kasi ako dati, nagpaniwala ka, eh. Ma'am Gide! Ma'am Benny! Tama na, tama na! Tama na! Baka pag-initan na naman ako. Oh, ilang minuto pala ako nagsasalita. May 10K na ako. Wow! Okay! Ako, nandiyan pa si Ma'am Peli Isdel. Patay tayo dyan. Nandiyan pa si Ma'am Lodi. Okay na po. Okay na, okay na. Balik na sa topic, ha? Ay, naku, nandiyan pa si Junbug. Patay tayo dyan. Okay na po, balik na ako. Okay, game. Alam mo, ano ba yung sinabi nito? Wala. Wala tuloy ako. Buisit na yan. Okay, game. Ulit tayo tuloy. Pangalan ng bansa at mga Pilipino sa international community. Pero pinipilit nilang sirain ang gobyernong ito, pabagsakin ng gobyerno para kanilang iupo si Sara Duterte. Tigilan mo kami, may kabe, walang ganyan. Katarantaduhan mo. Tigil-tigilan mo yung may kabe. Masyado kayong takot, may kabe. Wala namang ganyan eh. Winibrainwash niyo yung mga tao eh. Alam nyo, ang mga Duterte, si BP Sara Duterte, kayang-kaya pa pong mag-antay. No, hindi po yan nagmamadali. Oy, yan pa. Oy, maraming salamat kay Hopper Jen. Thank you. Oy, mag-1K views na tayo. Pa-share po, ha. Ang dami natin pag-uusapan ngayon. Masyado kayong natatakot, may kabe. Yan ang hirap sa inyo. Ma'am Selsa. Selsa T. Ano? Chu, mega love shoutout po.
Ha? Masyado kayo nagmamadali. Kami waiting hanggang ilang taon pa. Ang hinihiling lang ho namin ng mga Duterte supporters is i-ano nyo po, tratuhin nyo po ng matratuhin ng gobyerno natin na maayos itong ano, itong mga Duterte. No? At wag magpadala sa wag magpadala sa ano, sa mga bumubulong sa kanya. Wala kami sinabi. Pero kung gusto nyo naman at nagmamadali kayo, aba, aban ako eh, di no problem. Eh kung gusto nyo naman palang iupo na agad si BP Sara eh, di go. Mas pabor. Pero yung sinasabi mo, alam mo ikaw ah, napapansin ko sa'yo Mike Abe, no? Kapag may sinasabi ka, gigigil lang, nanggigigil yung isang kamay ko sa'yo, nakikita mo ba ito sa screen? Kapag may tinatopic ka, yan, katulad niyan, about sa pulburon. So, anong connect niyan kay BP Sara? Katulad nung nung isang araw na kinontent din kita. Ang sabi mo, no? Ang sabi mo ay ang topic mo pala ay about sa barko na binobomba ng mga Chino, ng mga Chinese. So, paano mo na i-connect yung secret deal doon? Diba ang layo? Ano ka ba may kabe? Bobo ka ba o sadyang tanga ka lang? Pinagpapawisan yung tenga ko sa'yo eh. Nakakapagpawis pala to ng tenga. Tama nga yung sinabi sa akin ni DJ Elkain, no? Magpakabit ako ng aircon. Oo, sige, sa susunod. Ang layo nila. Palitan si Pangulong Marcos at kanilang maiupo ang kanilang grupo na pangunahan ni Vice President Sara. Masyado ka lang. Masyado ka gusto nila, wala ng iba. Ha? Kaya ulit-ulit na lang hanggang sa personal. Eh, ba't ka nga takot? Napakarami ng problema ng ating bansa, lalo na sa West Philippine Sea. Grabe na po. Oh, yan naman pala eh. Iba tayo mo sabihin kay Presidente yan. Marami naman. Marami naman ano eh. Ano daw? Show na, Jay. Maya-maya, ma'am. Oo, oh, maya-maya. Wag natin ano, kasi baka magbago pa isip ko eh. Hinaantay ko pang mag-comment si, ano, si Banat Bay. Pag nag-comment si Banat Bay na, gina, labas mo na yan. Oo, oh, ilalabas ko na. Oh, wait lang, nag-iantay lang ako na signal. Tawag dito. Ano ba yung sasabihin ko? Kahit na to si Mike Abe, no? Well, lahat na lang, pati yung secret deal, yung China. Oh, yan pala, yan naman pala yung problema mo. Ba't ayaw mo ilapit sa gobyerno yan? Manawagan ka. Eh bakit sinasabi mo? Ba't mo sinusumbat yan sa mga Duterte na naman yung mga problema na pinagsasabihin mo? Ano ba naman? Ano ka ba naman, Mike Abe? May ano ka pa ba? May takbo ka ba? May utak ka pa ba? Tapos pag nabanat-banatan ka, sabihin mo, pinagtutulong-tulungan ka. Naka-mic ba siya? Kung ita mo, naka-mic ka, mamaya, bato mo na naman yan, ha? Oh, sagwa, oh. Uy, niyari sa'yo. Uy, ba't ka nakanguso dyan? Tanto ka. Ang gagawa mo siya. Uy! Ang gagawa mo, ba't ka nakanguso sa akin? Nakakadiri ka. Ito na, ang paninira. Panguso? Alam ba ninyo na hindi lang West Philippine Sea ang target nila? Yung lahat ng mga dagat na nasa pagmalapit sa South China Sea, gusto nilang angkinin. At pagkatapos yan, malamang mga isla natin kukunin din ang China. Pero kayo, mga anti-Marcos. Bubulagin. Nakakatanga na rin tumisan, no? Ay, Ma'am Lodi, shoutout! Ma'am Lodi Santos. Sir Frederick De Luna, shoutout po. Mika, shoutout. No? Ano daw? Sabi ng isa. Pangina, hindi kasi natatouch to eh. Ganda sana kung natatouch eh, no? Nasabi nung isa, baka pareho din to si JG. Kay Banat Bay, may tatawagin, pipigilan muna ng BIA. Hindi ah, wala. May inaantay lang ako ng hudyat. Kasi may nagpasa kasi sa akin ito. Kapag, hindi na magugulat kayo, biglang lilitaw dyan. Magugulat kayo na, ba't nandyan siya? No, kapag yun na nga, kapag pag nag-comment siya ng game, ayun na. Inalabas ko na.
Hindi si Banat Bay ah. Oh, iba sa iba 'yun. Basta kilala niyo 'yun. Malaking channel din 'yun. Antay administration, wala kaming marinig sa inyo. Puro kayo paninira sa halip na tumulong. O bakit kayo? Hindi ba ba't yung ginagawa niyo kala sa Duterte, hindi ba paninira 'yon? Yung mga secret-secret deal na wala ka namang nilalabas na ebidensya, hindi ba paninira sa Duterte 'yon? Kung makapagsalita ka, kala mo napakalinis mo ah. Tigil-tigil mo kami, Mike Abe, gusto mo ipasok ko sa malaking butas na ilong mo to? Tanggalin yung bagabag dyan sa ilong mo. Laki pa naman ang butas ng ilong mo, oh. Kung kapagsalita ka ng puro na lang paninira ang mga Duterte, o bakit ikaw? Ba't hindi mo ba ginagawa? Ulti yung baka yung bugkit sa muscle ko, ha? Ito, gusto mo ba mag-flex ako? Kita mo ba yan? Ba't maitim yung kilikili ko? Kita yung kilikili ko, ang itim. Ha? Kumuntog kita dyan, Mike Abe? Ilan tong loong to, makapagsalita ka. Akala mo siya napakalinis niya, no? Tigil-tigil mo, Mike Abe. Balimbing ka. Marami ang inyong pagtataksil at paninira sa mga Pilipino. Ay, Mami Brown na Pinay. Itong mga vlogger, mga supporters ninyo, yung nakikinig at nanonood ng inyong mga sinasabi araw-araw, patuloy kayong nililinlang, patuloy kayong Wala lang nanonood sa'yo, tigilan mo kami. Si Marlica daw, si Marlica tsaka si Banat Bay sinasabihan niya na nililinlang daw di Banat Bay at ni Marlica yung mga manonood. Tigilan mo kami. Lahat mauuto. Tigilan mo kami, Mike Abe. Oo, lahat ng sinasabi mo, labas dyan sa ilong mo. Ilong mong malaki. Oo, una, walang nao. Ba't ka nagpuputak dyan? Kung gano'n naman palang walang naniniwala sa mga Duterte vlogger. Eh, bakit ka nagsasalita dyan? Ba't parang takot na takot ka? Eh, wala palang naniniwala eh. Gila mo kami, Mike Abe, laki ng butas ng ilong mo. Wala namang maipakitang ebidensya yung mga yan. Uy, wala daw maipakitang ebidensya. Bakit ikaw may pinakita kang ebidensya sa ano? Tayo na mo, nanggigigil ako sa iyo ha. Yan yung pamalo ko ditong isa. Ha, bakit ikaw may pinakita ka dun sa secret deal nyo? Yung sinasabi mong secret deal ni Kibuloy at ni Tatay Digong, may pinakita ka ba? Huwag mo kaming gawin tanga, Mike Abe. Eh no, liwanag o. Mga supporters ninyo, yung nakikinig at nanonood ng inyong mga sinasabi araw-araw, patuloy kayong nililinlang, patuloy kayong pinapaniwala. Wala namang maipakitang ebidensya yung mga yan. O bakit ikaw, meron? Baka gusto mo ipaisampal ko sa'yo yung video mo. Baka gusto mo isampal ko sa'yo, Mike Abe, yung video mo. Yung about sa secret deal, oh. Bakit ikaw, wala ka naman pinakitang ebidensya dun? Makapagsalita kang walang pinapakitang ebidensya yung mga vlogger ng Duterte. Eh kung ikaw nga, eh, wala ka rin mapakitang ebidensya. Puro ko lang ngawa. Ngawa ka ng ngawa. Alaki na ng butas ng ilong mo, saka ka ngawa mo. Pasok mo to, oh. Ito, nanggigigil ako dito na fake news din tong gagong to, no? Paka-pickness. Yes, sorry po ha. Ako po yung nadadala lang. Kasi masyado ng plastic eh. Masyado ng exaggerated. Masyado ng exaggerated yung pinagsasabi nito eh. Kung si Ninyo Barsaga pa, masyado ka na endangered. Masabi mo walang pinapakitang ebidensya. Kung ikaw nga, dami-dami mo ng vlog ka. Dalawa pa yung channel mo, wala ka nga rin pinapakitang ano, wala ka nga rin pinapakitang ebidensya. Tapos ikaw may gana kang magsalita ng ganyan. Bubu! Sa iso ng korupsyon, sa iso ng kung ano-ano, wala. Nag-rally na nga sila at nagbalak, pasukin ng Malacanang, wala rin nangyari. Alam ba nyo na nung panahon ng rally, na ang Pangulong Marcos ay nasa Europe, gusto nila samantalahin yun. Iupo si Vice President Sara. Oh, asan yung ebidensya? Asan ang ebidensya?
Ang sabi niya, nung pumunta daw sa Europe, etong si Pangulong Bongbong Marcos, gusto na daw iupo si BP Sara. Asan ang ebidensya mo ngayon dyan? Sige nga, magpakita ka ng ebidensya kung totoo nga yan. Yan ang hirap sa'yo, Mike Abe. Puro ka fake news. Asan na? Asan yung ebidensya? May pinakita ka ba? Ha? Gago ka. Sumong kotong? Ha? Tado ka, ho. Oh. Oh, tirik mata mo. Oh. Wasak ang uso. Sama, masira cellphone ko. Wala pa akong pambili yan. Tuntanong to, no? Doa, oh. Liwanag, oh. Nagbalak, pasukin na Malacanang. Wala rin nangyari. Alam ba nyo na nung panahon ng rally na ang Pangulong Marcos ay nasa Europe, gusto nila samantalahin yun, iupo si Vice President Sara. Oh, asan na ebidensya? Oh, yan ang hirap sa'yo. Yan ang hirap sa'yo, Mike Abe. Wala kang pinapaki... Kung sita ka ng sita, kalamarli ka. Kay laban at bay na walang pinapakitang ebidensya. O bakit? Ikaw meron ba? Yan ang hirap sa'yo, Mike Abe. Yan ang pangit. Yan ang pangit sa pinaggagawa mo. Wala ka namang ebidensya din pinapakita, tas may gana ka pang manita. Tara, ulo. Hindi lang nila magawa dahil kakunti sila. Wala pang 2,000 yung nag-rally. Walang sapat na numero ang mga supporters ni Kibuloy para magpabagsak ng gobyerno o para maghawak at makapaglagay ng mga national candidate tuwing eleksyon. Wala silang malaking bilang ng mga registered voters. Oh, wala naman pala kaming malaking bilang. Eh, bakit kabadong-kabado kayo? Eh, ba't parang takot na takot kayo? Wala pa nga. Ha? Bakit? Ano mo, kabadong-kabado ka na, umuhungag na yung ilong mong malaki, oh. Kunti naman ang member nila. Para kailang gawin yun. Oh, yun. Multiple account lang member, eh, ang ginagamit sila sa social media. Kung marami. Dito sa sa Davao at dito sa Maynila. Multiple account ang kailang ginagawa. Para lang maipakita ang marami nagko-comment, marami ang sila lang yun. Di ba? Wait lang. Parang nababago yung ano, ah, parang gawain nyo ata yun, ah. Sila, tayo lang daw yung nagsusuportahan, oy. Nalalagay hilip na ata ito si Mike Abe, no? Yan kasi, hirap sa'yo Mike Abe sa sobrang kabitiran mo, eh. Bitter ka kasi. Patay, tanda mo na, bitter ka pa rin. Naniniwala naman kayo sa paninirang iisa ang dahilan. Gusto nila uupo ang kailang gustong maging presidente para mawala na ang kailang mga kaso. Yun lang naman, eh. Wala naman silang ibang target niya. Ito na, nagbabasa pa yan, eh, no? Ay, Ma'am Tess Santos, shoutout. Partida po, ha? Nagbabasa pa po yan. Oo, may binabasa pa siya sa harapan. Talagang naka-script, eh, no? Napakagaling mo naman, Dudong. Ang galing mo. Una natin panoorin to. Dito tayo. Doon sa ita-translate natin yung ano. Kasi hindi ako... Mamaya na ako yung video about doon sa exclusive video, ha? Hintayin naman po kayo. Huwag naman po kayo magmadali. Di ba? Kayo. So, eto. Eto yung ano. Ita-translate ko sa English yung sasabihin niyo ng mga mambubutas dito, ha? Okay. Panoorin natin. Arnulfo Tevez Jr. na mag-apply ulit ng political asylum sa Timor-Leste. Gusto rin daw yun, para maintindihan ng mga tiga Timor-Leste. Council, nasa frontline balita niya si Jay Dawn. Okay. Nakauwi na ng bansa ang mga kinatawan ng National Bureau of Investigation na mula Timor-Leste. Papalaman ako pero nito. Hindi nila kasama ang patay nila doon na si dating Congressman Arnulfo Tevez Jr. Hanggang ngayon, hawak pa rin ng mga Timorese police ang dating kongresista. May gumugulong pa kasing court trial kay Tevez sa Timor-Leste kaugnay ng merito ng kanyang red notice. Lalo't inaapila rin ng kampo ni Tevez ang pagkakaroon ulit ng political asylum ng dating kongresista.
may sarili kasing proseso ang Timor-Leste bago i-turn over si Teves sa NBI. Pero kahit hindi kasamang umuwi ng NBI si Teves. May nag-comment oh. Sabi niya, kayo ang 3% na nagbubudulan. Oh, 3% lang pala kami, ba't kayo kinakabahan? Eh! Eh! Ay, Ma'am Tess Santos, maraming salamat. Oh, 3% lang pala kami. Eh, bakit kayo na, bakit kayo na, bakit takot na takot kayo sa amin? Akala ko ba, mga konti lang kami. Eh, ba't takot na takot kayo? Ano ba? Tangin na ka, kukomment ka pa dyang hayop ka. Oh, basag ka, no? 3% lang pala, pero tamang hinala kayo. Giniit ni NBI Director Medardo de Lemos na matagumpay ang kanilang biyahe. Kung hindi tayo dumating doon, baka hindi sila ganun ka-aggresibo mag-enforce na. Okay, translate natin to para maintindihan ng Timor-Leste, ha? Okay. Wait lang, balik natin konti. Nakalimutan ko na agad. Yes. Giniit ni NBI Director Medardo de Lemos na matagumpay ang kanilang biyahe. Kung hindi tayo dumating doon, baka hindi sila ganun ka-aggresibo mag-enforce. If we not coming there... Hindi ko alam kung tama ba itong napagpasyahan ko eh. If we're not coming there to the Timor-Leste, ano yung English ng baka? Tutay na, ito mahirap sa atin eh. Hindi ako prepare. Mukhang magagamit ko yung... Hindi, alam nyo ba ito ah, bago natin ito simulan, ako po ay... Ito po, hindi po ako nagyayabang. Ako po ay graduate ng... ako po ay Bali-Victorian. ng San Felipe International School. So baka hindi niyo po naririnig dito 'yon sa Pilipinas kat kung sa mundo, kung sa ano po 'yon eh, secret society po 'yon. Secret university pala. Oo, yung San Felipe International School. So mga sa mga hindi nakakaalam, huwag niyo nang alamin kasi mahal ang tuition fee doon. Okay, game. Paglilinaw ng NBI, hindi sila kasama sa paghuli kay Teves dahil hindi sila pwedeng sumama sa reinforcement team ng Timor-Leste Police. Pinilit daw ng NBI team na makausap si Teves o makakuha man lang ng katibayang nasa loob na siya ng detention center doon. Nangyari lang ito nang lumapit sila kay Timor-Leste President. Tagal na inip ako. Era. Naman namin talaga pinapahirapan. So, wala. Okay. The Timor-Leste say the NBI press Jose Ramos Osta. The Timor-Leste is so very very not comfortable to the NBI of the Philippines. Okay, all right. Okay, let's go. Humingi kami ng audience kay President. She's ano ba English ng hingi? Wala ako doon sa hingi ha. Parang di namin to na pag-aralan sa San Felipe, ah. Hingi. She's saying, giving me the opportunity of the Timor-Leste and that Arnie Teves is going there to the Philippines. Alright? Entiende? Okay. We have one request, Mr. President, addressing myself to President Horta. May we be allowed to take the photographs of all? Tagalungin mo! So that we can report to our President, our Secretary of Justice, that indeed the person arrested was Congressman Teves. Maayos English yung sinabi kaya hindi ko na pinaranslate. Na face-to-face sa Director de Lemos, pero takot daw siyang umuwi ng Pilipinas. Ayon sa NBI, maging ang presidente ng Timor-Leste, gusto nang pauwiin sa Pilipinas si Teves. Kung nakausap namin sa si President Horta, ang sinasabi. Just NBI saying, NBI press, what the name of this old man? Ramon, Press Ramon. Yeah. Ano daw, nakalimutan ko, ulitin ko nga. Nakalimutan ko, makakalimutin ako. Pilipinas. Ayon sa NBI, maging ang presidente ng Timor-Leste, gusto nang pauwiin sa Pilipinas si Teves.
nung nakausap namin sa si President Horta, ang sinasabi na niya, gusto rin niyang matapos kaagad ang proseso. Huwebes ng aresto ni Timor-Leste, gusto nang tapos sa Pilipinas. Ito parang hina nung headset ko. Nakausap namin sa si President Horta, ang sinasabi na niya, gusto rin niyang matapos kaagad ang proseso. The Timor-Leste is so very, very not comfortable to the NBI press, Ramon. Siniraan. Timor-Leste, if you not give the Tevez of the Philippines, yoko lang ha. Sakit na naman ako. Yoko lang. Suko na ako. Hindi ko na ita-translate.